7 years kami tapos natapos lang sa isang team building sa Subic. Hi mga mare! So for today's video, iba naman yung content natin. Hindi kasi lahat ng tao mahilig magbasa ng mahabang kwento, kaya ako na yung magkikwento para sa inyo. And may nakita akong story online na feeling ko marami sa inyo ang makaka-relate. Itago nyo na lang ako sa pangalang Ella. Hi, may boyfriend ako for 7 years, si Kobe. Mula nung naging kami, we had this one ultimate rule. Yung mapapatawad namin ang lahat, kahit anong away o pagkakamali, except sa cheating. Yun ang deal breaker namin. Hindi man perfect ang relationship namin, masasabi kong we were genuinely happy. Tanggap ako sa family niya at ganoon din siya sa akin. My parents are both in New Zealand, pero pinili kong hindi sumunod sa kanila noon dahil sa kanya. Maganda naman ang work ko dito at actually, nagpaplano na kaming mag-settle down at magpakasal. Kobe works as an IT sa isang malaking company. One time, nagpaalam siya na may team building sila sa Subic. Kampante ako. Sobrang trust ko sa kanya dahil sa rules namin. Everything seemed normal. Nagsisend pa siya ng mga pics ng activities nila at pinapakita pa kung sino ang roommate niya para sa 3 days and 2 nights na stay nila doon. Pero pagkalipas ng 2 buwan, gumuho ang mundo ko. May nag-message request sa akin sa IG. Isang babae. Ang sabi niya, nabuntis siya ni Kobe. Naka 1 night stand daw siya ni Kobe sa Subic. Her family was already pressuring her na ipakasal sila. Pero ayaw daw siyang kausapin ni Kobe, kaya sa akin siya nag-reach out. Pinapakiusapan niya ako na i-let go ko na raw yung boyfriend ko. Maawa raw ako sa magiging anak niya na lalaking walang ama. Hindi ko maipaliwanag yung sakit. Para kong sinasaksak ng paulit-ulit habang binabasa yung bawat message niya sa akin. Yung taong pinagkatiwalaan ko ng 7 taon. Ang taong dahilan kung bakit hindi ko sinunod ang mga magulang ko. Nagawa akong ipagpalit sa isang gabi kalasingan. Kinalimutan niya ako nung gabing yun. Yung sakit, hindi lang siya basta lungkot eh. Para siyang apoy na unti-unting tinutupok ang lahat ng pangarap na binuo namin. Nawalan ako ng gana sa lahat. I felt betrayed, dirty, and empty. Kaya kahit masakit, I let him go. Pinili kong panindigan yung rule namin. Nagmamakaawa siya sa akin na halos maghandusay na siya sa sahig. Umiiyak at nagtitreten pa na tatapusin niya ang kanyang buhay. Pati ang mama at papa niya nakikiusap na sa akin. Settle things with him please. Ikaw ang gusto niyang pakasalan, sabi nila. Pero nagmatigas ako. Nagpakalunod ako sa sakit pero hindi ko binuksan ang pinto ko para sa kanya. Pero alam niyo ba, may mas matindi pa palang plot twist. 1 buwan matapos kong malaman ang tungkol sa babae, nalaman kong buntis din pala ako. 1 buwan na ang baby sa sinapupunan ko nung panahon na nakikipaghiwalay ako sa kanya. Alam niyo yung feeling na gusto kong sumigaw, gusto kong sabihin sa kanya, pero nanaigang pride at galit ko. Hindi ko pinaalam sa kanya o sa pamilya niya ang tungkol sa pagbubuntis ko. Ayaw kong maging option lang o maging dahilan para lalo siyang magulo. The next thing I knew, kinasal na sila nung girl. I'm not sure kung nanganak na siya, pero sigurado ako na mas nauuna yung sa kanya kaysa sa akin. Ang huling balitang nakita ko ay ang wedding picture nila sa isang civil wedding na in-upload nung babae. Nakita ko yung mukha ni Kobe, yung pilit ng ngiti at yung bakas ng matinding pagod at regrets. Hindi ko rin ma-explain eh. 7 months na akong pregnant ngayon at nandito na ako sa New Zealand kasama ang parents ko. Hello babe, Kobe, I am having your baby. Alam mo, akala ko noon, ang pag-let go ang pinakamahirap na gagawin ko.
Pero ang totoo, ang pinakamahirap pala ay ang dahilan itong anak natin ang mag-isa habang alam kong nasa piling ka ng iba. Bumubuo rin ng sarili mong pamilya. I did this not because hindi kita mahal, kundi dahil mas mahal ko ang sarili ko at ang baby sa sinapupunan ko. Ayokong lumaki siya sa isang pamilyang binuo sa kasinungalingan at may batang mawawalan ng kumpletong pamilya. Siguro everything happened para magkaroon ka ng pagkakataong ayusin ang pagkakamali mo noon at para sa akin, para makapagsimula ulit kasama ang anak natin. Huwag na huwag mong sasayangin ang pamilya mo ha. Be a good father kahit hindi mo kayang maging mabuting asawa. Piliin mong mahalin siya. Piliin mo. Because love is always a choice. Choose to love just like how I chose to let you go. Kasi mahal kita.